Ang kakaibang mundo ng mga praying mantis. Alam mo ba na ang mga praying mantis ay kakaibang predator? Hindi lang sila nang huhuli ng mga insekto, kundi talagang naglalaro sa kanilang victim. Sa tulong ng kanilang kulay at katawan, mukhang di kakayaning makita ng mga mga ngason na ito ang mga mantis. Maingat silang lumapit, parang mga master ng disguises. Kasama rin ba ang mantis sa mga hayop na nag-e-enjoy ng kanilang sariling uri? Totoo iyon. Ang ilang praying mantis ay kilala sa pagiging cannibal. Minsan, ang romantikong pag-uugma ay nauuwi sa masusing hapunan. Isa rin ba itong mito o totoo? Alam mo bang kayang kumikit ng isang praying mantis ang kanyang mga mata? Hindi ito mito, kundi totoo. Ang mga mata ng mantis ay may kakayahang umikot ng 180 degrees. Maari nilang makita ang kanilang paligid ng buong 360 degrees. Pwedeng bang sumayaw ang mga praying mantis? Oo, kapansin-pansin ang kanilang romantikong pagsasayaw habang nagsasway-sway. Isang ritual para sa pag-ibig at pag-aalay. Alam mo ba kung bakit napakabilis ng pag-atake ng mga praying mantis? Dahil sa kanilang matinding kahusayan sa pagsasaliksik at mataas na reflexes, nagiging saglit lamang para sa kanila ang mahuli ang kanilang prey. Ano ang simbolo ng mga praying mantis sa iba't ibang kultura? Sa maraming kultura, itinuturing ang praying mantis bilang simbolo ng pasensya, pagmumuni-muni, at pananalig sa likas na kagandahan. May kakayahan rin bang mag-regenerate ang mga praying mantis? Oo kung mawalan ng paa o iba pang bahagi, maari silang mag-regenerate. Ang galing, di ba? Saan ba makikita ang mga praying mantis? Makakakita ka ng praying mantis sa halos lahat ng dako ng mundo, mula sa tropikal na kagubatan hanggang sa malamig na klima. At yan ang ilang kaakit-akit na kaalaman tungkol sa mundo ng mga praying mantis. Sana ay mas nahulog kayo sa kanilang misteryosong kagandahan. May pakinabang ba ang mga tao sa mga praying mantis? Oo, may ilang pakinabang ang mga tao sa mga praying mantis. Natural Pest Control, ang mga praying mantis ay kilala bilang natural na pest control. Dahil sa kanilang kahusayan sa paghuli ng iba't ibang uri ng insekto, sila ay maaaring maging kasangkapan sa pagsugpo ng mga pesteng nag-aaksaya ng pananim. Ecosystemicong balanse, ang pagiging predator ng mga praying mantis ay nakakatulong sa pagpapanatili ng balanse sa ekosistema. Sa pamamagitan ng pagkontrol sa populasyon ng mga prey na insekto, nakatutulong sila sa iba't ibang aspeto ng kalikasan. Pag-aaral at edukasyon, ang mga praying mantis ay madalas pag-aralan ng mga siyentipiko at mag-aaral sa larangan ng entomology. Ang kanilang kakaibang aspeto at mga natural na kilos ay nagbibigay inspirasyon sa mga nag-aaral ng hayop. Cultural at artistic value, sa ibang kultura, ang mga praying mantis ay kinakatawan ng iba't ibang simbolo at kasaysayan. Minsan, ito ay nagiging bahagi ng sining, panitikan, at iba't ibang aspeto ng kultura. Payan para sa pangingisda, sa ilalim ng ilang kondisyon, maaaring gamitin ang mga praying mantis bilang payan para sa pangingisda. Ang kanilang kilos at anyo ay maaaring maging epektibong pampukagat sa mga isda. Ito ay ilang halimbawa lamang ng mga paraan kung paano ang mga praying mantis ay maaaring magkaroon ng pakinabang para sa tao at kalikasan. Hindi ba ito delikado sa mga bata? Sa pangkalahatan, ang mga praying mantis ay hindi itinuturing na delikado sa mga bata. Ang mga ito ay hindi agresibong hayop at hindi nagtatangkang manakmal ng tao karaniwan, ang mga mantis ay mahiyain at mas mabilis na tumakbo palayo kaysa manakmal. Subalit, mahalaga pa rin ang pag-iingat, lalo na para sa mga maliliit na bata. Ang ilang klase ng mantis ay maaaring may matulis na parte o dulo na maaaring maging sanhi ng pangangati o pangangati kapag hinawakan ng hindi maingat. Sa pangkalahatan, ang pagtuturo ng tamang respeto sa hayop at pag-aalaga ng mga batang malapit sa mga hayop ay mahalaga. Kailangang ituro sa kanila na ang mga hayop ay dapat retuhing may paggalang at responsibilidad. Bilang payo, huwag ang hawakan ng mga bata ang mga preying mantis ng diretsyo at dapat ituro sa kanila ang tamang paraan ng pakikipagugnayan sa mga hayop upang maiwasan ang anumang di inaasahang pangyayari. Saan ba madalas nakikita ang mga preying mantis? Ang mga preying mantis ay maaaring makita sa iba't ibang lugar depende sa kanilang species at habitat preferences. Narito ang ilang mga lugar kung saan madalas silang matagpuan. Halamanan, karaniwang makikita ang mga preying mantis sa mga halamanan dahil ito ang kanilang natural na habitat. Naninirahan sila sa mga damo, halaman, at iba't ibang uri ng halaman. Kagubatan, sa mga tropikal na lugar, maaaring makakita ng praying mantis sa kagubatan, kagubatan, at mga lugar na mataas ang kahalumigmigan. Lugar na may matataas na damo, ang ilang species ng praying mantis ay madalas na matagpuan sa mga lugar na may mataas na damo o tall grasses. Dito sila nagtatago at nanghuhuli ng kanilang mga prey. Mga bato o estruktura, sa urban na kapaligiran, maaaring makita ang mga praying mantis sa mga bato, haligi, o iba't ibang estruktura na kanilang ginagawang lugar ng pahingahan. Gubat o lugar na malamig, may ilang species ng mantis na naninirahan sa malamig na lugar tulad ng gubat o kagubatan sa mas mataas na altitud. Ilalim ng mga dahon, ang mga preying mantis ay kadalasang pumipiling magtago sa ilalim ng mga dahon o sa mga lugar na may likas na anino upang maging epektibong mga ngaso. Ang kanilang kakayahang magtago at mag-ambush ay nagbibigay sa kanila ng adaptasyon sa iba't ibang uri ng kapaligiran. Kung nais mong makakita ng praying mantis, marahil ay mas malamang mo silang makita sa mga lugar na may mataas na halaman o damo, kagubatan, at iba't ibang likas na kapaligiran. Takot ba ang ahas sa praying mantis? Sa pangkalahatan, ang mga ahas at mga praying mantis ay karaniwang hindi nagkakaroon ng interaksyon sa kalikasan at kadalasan hindi ito nagiging dahilan ng takot para sa isa't isa. Ang mga praying mantis ay mas kilala sa pagiging predator sa mga insekto at hindi ito ang karaniwang prey ng mga ahas. Gayunpaman, kung minsan, ang ilang uri ng ahas ay maaaring maging predator ng mga preying mantis, at maaari silang kumain nito kung sila ay nagkaroon ng pagkakataon. Subalit, ang takot ng ahas sa mantis o vice versa ay mas mababa kumpara sa ibang natural na predesayon. Ang pagsasaliksik at pakikipagugnayan sa kalikasan ay maaaring magbigay ng mas detalyadong kaalaman ukol dito, ngunit bilang pangkalahatan, hindi ito isang pangkaraniwang senaryo na magkaroon ng laban sa pagitan ng ahas at preying mantis. May sakit bang nakukuha ang tao mula sa preying mantis? ang mga praying mantis ay hindi itinuturing na carrier ng mga sakit na maaaring makahawa sa tao. Hindi sila kilala sa paghahatid ng mga nakakatakot na sakit o panganib sa kalusugan ng tao. Karaniwan, ang mga sakit na nauugnay sa insekto ay may kaugnayan sa ibang klase ng insekto tulad ng lamok o kuto, at hindi kabilang dito ang mga praying mantis. Sa katunayan, ang mga praying mantis ay maaaring ituring na kapakipakinabang sa agrikultura dahil sa kanilang kakayahang kontrolin ang populasyon ng mga pesting insekto. Hindi pa rin dapat kalimutan ang pangangailangan para sa pangangalaga at kahandaan sa paghawak ng anumang hayop, kabilang na ang mga praying mantis, upang maiwasan ang anumang pagkakaroon ng problema sa kalusugan. Salamat kung maaari ay panoorin mo din ang iba pang videos.